Hi everyone! Welcome back sa Pagkaing Pinoy. Gagawa tayo ngayon ng kinilaw na langka sa gata. Ito yung mga ingredients natin. 3 cups ng hilaw na langka, 2 tablespoon ginger, chop, 1 medium onion, chop, 2 tablespoon spring onion, chop, 1 cup vinegar, 1 cup coconut milk, 1 tomato, cut into wedge, half teaspoon pepper, half teaspoon salt, and 2 tablespoon sugar. So simulan na natin itong gagawin natin. Una natin gagawin, papakuluan natin itong ating hilaw na langka. So meron ako ditong kaldero na may tubig. Ilalagay ko lang ito. Okay. Pakukuluan natin ito for about 5 minutes or hanggang sa lumambot na yung ating langka. So ngayon tatanggalin na natin yung tubig dito sa ating langka. So sasalain lang natin. So ngayon medyo pipigain lang natin siya dahil medyo mainit, gagamit ako ng sandok. So ipipress ko lang ito para mawala yung mga excess water. Ngayon naman gagamit tayo ng kawali at ilalagay na natin itong ating coconut milk. Ilagay natin yung onion. Yung ating ginger. So, kinalahati lang natin yung ating sibuyas. Ilagay na natin yung suka. Hayaan natin siyang maluto. Okay, ngayon haluin lang natin ito. Lagyan na natin yung ating salt and pepper. Now, ilalagay na natin yung ating langka. Okay. So, haluin lang natin ng konti. So, hayaan lang natin itong kumulo hanggang sa medyo lumapot na yung ating sabaw or yung sauce. Lagyan na natin yung ating sugar. Okay, then ilagay na natin itong ating spring onion. At yung natitira natin na sibuyas. Then, patayin na natin yung apoy. Mix lang natin. Then, lagay natin yung kamatis. So, pwede na natin itong i-transfer sa isang bowl. Ito na ang ating final product, ang ensaladang langka sa gata. So, tikman natin. Tikman ko na. Masarap siya. I'm sure magugustuhan nyo itong recipe natin na ito. So, thank you for watching, guys. Please don't forget to share and subscribe for more upcoming Pinoy recipes. Visit our website at www.PagkaingPinoyTV.com at mag-follow din kayo sa aming Instagram at PagkaingPinoyTV1. Join our Facebook page at PagkaingPinoyTV. So thank you for watching, guys. See you next time. Bye!